Ing tutuking programa, mituringan niyang rated PG. Kailangan ing patnube at gabeding pengari para karing kayanakan amanalbe. Hey, chuk, kapampangan, chuk, abengan, kantahan, okrayan, tampong kumustahan. Hey, chuk, kapampangan, chuk, abenga, kenina, kekataya. Halatak ng isaya, kening Di ko po rin i-share kaya ka, Jake. Habang maglakad ko, Kenny, ikit-kita mo itong tarpaulin about kayong piyestang Fernandino. Nanita, Ing ano makasulat? Inga pamag masusiking kultura at sining, mani muna, ing Kapampangan. Tutoy the best niya, ikitamong katambayers, sa poreng kayabe tamang viewers at Fernandinos, patuloy ing pamamukal tamuking kulturang Kapampangan. Di nanming panahon ning maulagang oras, ala ng peka maulaga, nuni ing miyabe-yabe king. It's hard to make it great.
Ichiban Asian Mix Buffet and Modern Smokeless Grill. Let's bond at Ichiban. Ichiban Asian Mix Buffet and Modern Smokeless Grill. At syempre po, kayo ang atsukin ni Payabot mi Maya Pabengi. Salamat. Yan, may dinentang panahon ng gampong mumuran, keng tilwal kanya na latamo. Dito Benny Ginto. Kita po may labasan na Domingo, talaga namang yata mo ibalaw, sulit ng kasikaning uran. Stop na po at ngayon yan gampong muran pa, datang yaman siguro yung Yolanda. Kita mo miyape. Huling nakalapur sorpresa. Ano kaya ako pati kong kasabi? Magsalita ko doon ko naman kasabi eh. Manistorbo ko. Dungusan na ka balagbog eh. Kaya kayo nga po, balo yung po, asnerin kanyaman, pag celebran tamot pag masusyan, ingal doon na ning kapiesta ning San Fernando. Uling ingal doon ngayon ni Paraga. Huling Nanano ka pari? Kaya ka marine, pakilala da ka tayo ni sabi ka sabi? Bakit? Dapat siya ko muna. Ay, dapat siya ako. Alam mo na rin manigtiga, no? Talo? Aur yan. Eh mo, balo na na rin? Oo. Kudkuran na lang ungot din. Akot kurang lang umot. Wala balo eh. Dapat niya ako muna. Alis, dapat siya ako. Bayra, baka ta muna ka, dumalang ka pa ang pagsubok. Nanong klaseng pagsubok? Istong mengutang ka, pakibatan me. Ay, yung buri mo makanyan. O, tingnan mo ka sasabihan. Istong may pakibatan ng kutang mo, ya ako muna magsalita. Ano mo nga pangibatan ng ikutang ko? O di kang muna. O, nanong klaseng pagsubok? Dawin mo rin kaldero, kay lata rin, rice cooker. May paglaga lang mais din. Sige, istong minuna ka, Oh. sagot mo yung kutang mo, ikang muna. O, sige. O sige, baka niniya. Oh. Ating lalaki, at yung kayong kubo, Oh. puto siya duwang gamat, puto siya duwang bitis, may silabing kubo. O. Kanya-kanyang kutang ini, kanya-kanyang sagot. O, siyempre ka naman. Istong may sagutin kutang mo, ya ako muna. O, ano mo nga pangibatan? Hindi mo yan Hindi muna. ka muna. O, sige. O sige, ating lalaki, Oh. at yung kayong kubo, puto siya duwang bitis, Duwang puto bitis. siya duwang gamat. Duwang gamat. May silabing kubo. Oo. Nang gawa ng lalaki, puto siya duwang bitis, puto siya duwang gamat, bayang milwal kayong kubo ay masilab. Kutang may yan. Pangibatan may yan. O sige, Kanya-kanya kutang, kanya-kanya sakit. inggewa ng lalaking puto duwang bitis, puto duwang gamat, Oh. kinang wayang salida. Uy. Pildak na yung paspul. Tsaka yung may mulay, may silab. Sagol. Sabi mo, putot niya doon gamat. Putot niya doon bitis. Pildak na yung pasbut. Tsaka yung milay, may silab. Baka Alya. lang milyari to? Kutang may yan, pakibatan may yan. Bali po, Kaya kita ko mo, pinatanggap eh. Sabi mo, putot niya doon gamat. Putot niya doon bitis. Pildak na yung pasbut. Tsaka yung milay, may silab. Baka na ng milyari to? nampi sabit ah. Kanya-kanyang kutang, kanya-kanyang sagot. Sagot kayong kutang ko. Oo. Ika, sagot me. Halike. O, yako nang muna. Kaya kayo nga po nga Kenny, mag-celebran tayo, magsayata mo. Bitis, pildak na yung pasbut. May silab. Yako na pari, madidistract ko. Kaya kayo nga po, Balo may tanga po ko. o ninano yapo Kanya mo. minun ng panahon. Hmm. Yapo ko 90 anyos na eh. O, Pero matapang niyo. ninano yapo Meron mo. niyang gorilla yapo ko to. Gorilla yapo mo, girilya. Gerilya. O, namilari. Apin to ba start niyang nilo? Lisu ba na orang apon? Yapo mo, lisubano rin apon. Wo. Anyang kay? O neng daratangin metong apon at Oh. yung tatalang samurai. Samurai. Tebak na yapo ko. O nang gawa May na apo. nagkana meto ng gamat. May puto iya. May putot siya. Nang gawa na nga po, milaya. Aliya. O namilari. Daratangin naman ng apon. Oh. O neng alayang barali yapo ko, alayang tatalang Oh. na gamit. Sa lubungan na po, may samurai na naman metong gamat. May putot siya tong gamat. Ala ning gamat yapo mo. O namilari, milay na eh. Aliya. O nang gawa na nga po. Inggewa na. Lindagan no rin ka po. Ado apon. Tsaka ano pa yung kalabatal. Nyakal. Wala akong may puto na itong gamat. Asakal na lang puto itong gamat. Putang mayan, pangibatan mayan. Loko. Wala mo ka lang. O sige ka na. Kaya ko na. Hmm. Karang lang tao kay libutan. O, buran mo lang. Kaya ako po may sisiksikan po, tamig stampit. Ika na. Maya Pabengi po kay Kayungan, Kaluguran. Mali. Mga niyang mali. Sigurado kang kaluguran mo nga dyan. O ita mo na yung kamuha kaya kami, nutang ka kayo may bayaran. Nginiyaw sa may kaluguran. O nang gawang ko. Lako mo na yung kaluguran. Pwede na ako mamipugin.
Maya pabengi po kaya kayungan. Pangamig salita ka kayong mic, linwal ka rin yung speaker, balo lang inang patungkulan mo. Ano gawa ko? Lako mo na yung kaya kayungan. Pwede na ako bumati. Maya pabengi. Mali. Nanungin eh. Bengi. E naman Aldo. Ali. Egat panapon. Ali. Balo ng bengi, lako mo na yung bengi. Lako ko na yung bengi. Kana. Pwede na bumati. Wow. Maya. Maka naman rin mamulang. Kamulang nanita, buri may yabe. Lako mo na yung mayap. Lako ko na yung mayap. Ika na. Kaya ko na. Leko mo na nanin pa sabihan ko. Oy nga mo nang ko kay kalalat-lat ka lang nakamambalo. Mulang ka? Di ka pambalo, subukan na ka. O sige. Anong balo mo? Pare, subukan mo na ako mangkaring miyalawang boses. Balo mo reta? Pota ka lang magmasikang kanlob, may pakarinay ka kayo, may aliwang boses. Aligo, live tamo eh. O sige, subukan na ka. Maski na nung boss, sabihin mo lang, parang natala ka na live, wala lip sync. Pakiyapusan may Mike Enriquez, Channel 7. Isang managularong? Mike Enriquez. Mula sa Federal Service Center, narito ang nag-iisang imbalsamador ng taong bayan. Magandang gabi po mga kapuso. Ito po ng kapuso ng isang imbalsamador ng taong bayan. Tandaan nyo, hanggat may anomalya, hanggat meron kayong problema, hindi namin kayo tutulungan, taso. Yan. Punta ka ta Channel 2, Ted Pailon. Ted Pailon? Oh, Ted Pailon. At muli po, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit kaya't ating sigaw, ang sigaw ng sambayanan. Kapampangan ko, Pagmaragul ko. pagmaragul ko. Ngayon pakiyapusan mo Okay. Joseph. Tang mga niya maglakad. Dating presidente. Erap. Wow. Walang kamag-anak. Walang gumpare. Pupulutin kayo lahat sa kangkungan. Huwag niyo kong subukan. Yan. Yeah! Maya pa, pengike kayungan, makatuwa ang pong kayanakan. Dos pali, eros darengausan, malungkot, keke pamatulan. Hirsong romantiko, iglagyo ko, kakanta at susulat kong basulto. Romnik bayan e maning kanako, meto kong playboy a kalulo. Iromlik, dakalya asawa, Siyempre, dengapat, kendanok metela. itirso, lima na rin kaya. Biyuda lang, alala pong papa. Ikamiring dos palikero, enakeman po babaero. Pulo sa komedya at basulto, iyang pang paramdam ke kayo. Dos palikero silang usan, nung saya ke kompalintulan. Pulosan, kantang kapampangan, nung saba, yasoy mekana. Yes! Filipao Delights, para sa sarap na hinahanap-hanap. We teach. We train. We touch. We transform. Catering to the educational aspirations of the youth in Region 3. In Subic, Clark, Olongapo City, Zambales, Bataan, Tarlac, and Pampanga.
Transformative Education for National Transformation. Wow, bro! Nice car! Big time! Ano ka ba, bro? Afford mo to. No, bro. Afford ko to. Houseland, afford ko to. Kay saya ng buhay sa Houseland, afford ko to. Hi, Mars! Wow! Nice bag! Sosyal! Ano ka ba, Mars? Afford mo to. No, Mars. Mas afford ko to. Houseland, afford ko to. Kay saya ng buhay sa Houseland, afford ko to.
nagustuhan ko po dito sa Shepherd's Light Learning Center, magagaling po yung mga teachers, magaling silang magturo at very loving and caring sila sa aming mga anak. Lalo na po pati mga guards dito, mga kuya, pagpasok mo pa lang sa eskwelahan, nandyan na sila mag-a-assist sa yung mga anak hanggang sa kanilang mga kwarto. Lagi sila dyan na very loving, caring, and compassionate sila. Kung anak ko po since kinder, nandito na po siya. Hanggang ngayon po grade 5 siya. Dahil napaka-galing po ng mga teachers nila dito, wala po akong masasabi. Ako na po ang nagpapatotoo. The best teachers po yung nandito. Encourage you po, mga parents na dito niyo po enroll yung mga anak niyo. The best po. Values that you taught us will make you proud, will shine God's light. Shepherd's Light Learning Center, dedicated to bring out the best in our children. Oh, Shepherd's Light. Feel the Japan experience. Children of Japanese citizens with their moms can experience more of Japan. Tokyo Immigration Lawyer's Office offers legal assistance for child recognition, visa, marriage, naturalization, tax refund, adoption, and more. With attorney Uchio Yukiya. Contact us anywhere in the Philippines. Siyempre, Britala pong pasabay niya acknowledge din kaya katamong opisyales. Yan panimunan ng kaya katamong mayor, Mayor Edwin Santiago. Yan, palakpakan tayo po. Yung kaya katamong vice mayor, yan, Jimmy Lazatin. Kadang ega na ganang sangguniang opisyales at ega na ganang committee para ibigay pinakamasaya at pinaka-grandeng kapiesta, yung Piestang Fernandino. Sa tuwing maging masingking, masaya at masiglaing Piestang Fernandino ngayong Banwang IT. Yan sa MD tak niya mo yung kakatamong oras. So kareng kakatamong katambayers, salamat king karelang pamanutok keng GNN TV 44 K2. Yan, siyempre, invite na kayo po na i-like yung official Facebook page. Just type K2UBE, then hit like. Para po i-share kaya kayong videos, din kaya kayong talents, kaya hindi mo kaya katamo nga pinakamasaya at pinakapaboritong tambayan. Dareng Kapampangan, K2 Season 8. Ave ko kumpleto na barkada. K2 Kapampangan show, abengan, kantahan, o krayan, nampong kumustahan. K2 Kapampangan show, abeka, kenina, kekataya.